The Bluetooth device is ready to pair. Dahil dito sa No Inside Gadget ay makakakuha ka ng mga info, tuwal na larawan, tuwal na review para sa mga Bluetooth portable speaker. Tara na! Sound check! Actual sound check of Bluetooth speakers. Sound check. Okay guys, testing tayo ng mic niya. Ang mic niya ay merong wire. Ayan. Yung wire niya, kung ayaw nyo naman ito, pwede naman gumamit ng wire na kagaya nito, yung nabibili. Kasi ito ay free lang. Pero ito mismo gagamitin natin para makakuha kayo ng idea. Ito yung kanyang saksakan. Auxiliary na mic na standard. At yan din ang gagamitin natin. At din yung saksak sa mic. Ayan. Tapos, ito yung mic, tinood natin, iinaw na natin. Yan, tingin ko, meron itong 5 meters. Okay? Testing tayo ng mic niya. Hello, mic test. Ayan, naririnig nyo, actual mo na mic. At ito yung aking sound bar meter na actual checking. Ayan. Sa tingin ko, okay din naman ang mic niya. Ayokong kumanta ngayon at wala akong samod. Yun lang masasabi ko dito sa mic niya at okay naman. Kung ayaw niya ito, palitan niyo na lang. Ayan, siya yung detachable siya. Ayan, detachable. Ayan. Ayan. This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Mag-subscribe kung hindi pa. Hello guys! Nandito na naman tayo sa No Inside Gadget at meron tayo ditong Bluetooth speaker. Ayan, parcel. Let it unboxing. What are inside a box? Wow, malaki na. Ang mura pa. Weh, di nga. Tuluyan na nating buksan upang makita ang loob nito kung ito ba'y okay o walang damage o pwede ko i-return sa inyo. Okay? Oh no! It's unfair. Heto at binuksan ko na at makikita sa kahon mga cable, remote, mic, Actual na hitsura at design ng body. This Bluetooth speaker frame is made from alloy material, and body frame is made from plastic. meron itong mga gulong na pwede itong hilahin na kung tawagin natin na trolley speaker. Ngayon alam ko na, bibili ako niyan. How about charging? Kapag bagong bili ang Bluetooth speaker, recommended na ito ay i-charge muna ng 2 hanggang 3 oras bago ito gamitin upang maging maganda ang capacity at battery life ng baterya. Makikita dito sa video ang aktual na LED lights na nagsisilbing senyales ng charging mode. Ikaw, ano sa tingin mo? Sulit ba ang presyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano palagay mo sa disenyo, tunog at konstruksyon ng nireview kong gadget na ito.
At pakipindot na rin ang like button kung nakatulong ang video na ito. Love, 10, 8, 4,